Hello mga kabuks, itong gagawin po namin ngayon ay Hyundai Starex. Ang problema po nito ay malakas ang lagutok at umiingay na din kapag lumiliko. Ipapakita ko po sa inyo ngayon kung anong problema. At ang isa pang problema nito ay nagwiwiggle na kapag tumatakbo na. Ito po yung naging problema niya, yung rack and pinion bushing sira na. Ang ibig pong sabihin nun ay gumagalaw po ito kapag tumatakbo na. Kaya nagkakaroon po ng malakas na lagutok. Ipapakita ko po sa inyo kung paano matesting ito. Pakigalaw mo yung manibela, galaw-galawin mo. Oh no! Ayan po siya. Malakas na po yung play ng steering. Nagkakaroon po yan ng wiggle kasi kapag gumagalaw yung rack and pinion, apektado po yung gulong. Apektado po itong tie rod bar. Pwede nyo din po itong itesting habang nakahinto yung sasakyan. Gagalawin lang po yung manibela. Ayan, maririnig nyo po yung lagutok. Ito na yung rack and pinion mga kabuks. Ganito po yung nangyari sa kanyang steering bushing. Yung bakal na lang yung natira. Nadurog na yung rubber. Ayan, kaya malikot po yung manibela at lumalagotok na po kapag nalulubak. Ito naman yung kanyang steering grommet, magpapalit din po ito ng bago. Ang gagawin po dito sa rack and pinion bushing niya ay ipapabricate. Wala po kasing mabiling bago ito. Bali fabricated rubber bushing na po ito mamaya. Ito na yung fabricated rubber bushing mga kabuks.
Ginagawa lang po ito kapag hindi po available sa market ang pyesa. Kung sa performance naman po ay okay siya kasi madalas po namin ginagawa ito. At matibay naman po yung rubber na ginamit. Kaya tumatagal din po siya. Eto, naikabit na po yung rack and pinion. Siyempre, ipapakita ko po sa inyo ang pagbabago pagkatapos mapabricate po ito. Ito yung napabricate, yung bushing dito, tsaka dito sa bandang itaas. Tapos itong bandang kanan, brand new. Original parts po yan, yung steering grommet. Ito na pa yung pagbabago niya. Wala na po yung kalug niya kanina. Habang ginagalaw po yung manibela, nakapix na po yung rack and pinion, hindi na kumakalug. Wow! Dito po yung kalug niya kanina. For free check up po, magpunta lang po kayo sa mga branch ng Gigamags. Meron pong branch sa Iloilo, sa Cebu, Taguig, Paranaque, at sa Makati. Hanggang dito na lang mga kabuks. Salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat po sa inyong lahat.